Kakaibang liwanag po na namataan sa kalangitan nitong weekend, ipinaliwanag po ng mga eksperto. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Ikinagulat at agad na pinag-usapan ng netizens ang kakaibang liwanag na nakita sa kalangitan nung Sabado ng gabi 11 ng Abril. Ayon kay Marian Castro, nang makita niya ang tungkol sa space jellyfish, nabigla ito ngunit napawi rin nang may maglabas ng paliwanag. Kasi po I saw it on Facebook po during while scrolling po. And during that time I was like, ano yun? Parang like na-shock. And then while I was scrolling again, nakita ko yung report na it's from a launch from China and it's yung jellyfish na from the rocket itself habang nagla-launch siya. Hindi naman nabahala si Mark nang makitang nasabing kakaibang ilaw. Aniya, wag daw sanang magdala ito ng takot sa mga tao. Yun lang, parang wala lang din naman yung na. Hindi po kayo natakot? Hindi naman, kasi parang, di ba, uso naman yung mga gera. O baka siguro, malay namin, yung mga iba kasi nagpanik na, baka nila, rocket na talaga. Yung missile na babagsak na. Pero malayo naman kasi dito sa Pilipinas, siguro naman, di naman siguro abutin ng gera dito. Sila-sila lang nag-aaway doon. Ayon sa mga eksperto, ang nasabing phenomenon ay dulot ng rocket launch mula sa Haiyang Space Center sa bansang China. Ang rocket na Jielong 3 o Smart Dragon 3 ay isa umanong commercial solid propellant carrier rocket na ginagamit para sa mabilis at mas murang paglulunsad ng mga satellite. Bukod sa ilang parte ng Luzon, namataan din ng naturang space jellyfish sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Sa kabila ng kakaibang itsura nito, tiniyak ng mga eksperto na wala itong panganib at isa lamang itong epekto ng rocket plume na nailawan ng sikat ng araw sa mataas na bahagi ng atmosphere. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.